Nagagana ang ano, ang oras nagagana. Yeah. Aon. Yan. Vlogger guys. Ito kasi manok. Sakit flat. Hindi na masakit flat. Yan John, puntahan John. Then sa bagay neutral. At Timunan. Uy! Shout out, idol! Ay. Dito na si Manny sa Timunan. Nagkarating din kami dito. Ligtas. Tara, baba tayo. Paano? Ganda dito. In so many different ways, out in the darkness. Napakaganda. Pinagbanderahan sa amin, Steve. I know the call. Yun. Harar. Iyo. Pero magayon na magayon. Sige, buha na kayo ng yan. May design na kayo. At Timunan, Quezon. Dami yun.